Welcome back to my channel, Odette Costume. Hello everyone! Welcome to my vlog. I am Eds po ulit ng Eds Creator and Crafter. So, pasensya na po sa background ko, medyo makalat. Yan ang aking mga tela, ang sewing machine. So, sa video na to ay yung costume na pinagawa po sa akin. Bali mga last December 2018 pa po naman yon. Pero kasi ito yung na medyo na-challenge ako kasi from costume nga, then accessories, and weapons. Ginamit po ito sa isang event sa school. Bali cosplay po kasi yung team nila. So, yon ang team niya ay Mobile Legend. I'm sure kilala po ito ng marami dahil sikat po ang game na yan. So, ang pinagawa po nga po niya sa akin ay si Odette po, ang character sa isang Mobile Legend. So, wala po akong video that time, pero meron po akong mga pictures na suot po nung nagpagawa, and then yung pictures na nasa akin pa yung costume saka yung yung weapons. Tumulong po sa akin yan, yung kapatid ko saka yung asawa ko. So, bali, February to March 2019 naman po nila ginamit yung 2 months ko yung ginawa. Yeah, pero bago po yan, gusto ko po munang palang magpasalamat. Yay, thank you po ng sobra sa lahat po ng subscribers, sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel. Dahil ayan po, achievement na po tayo. Subscribers, sobrang salamat po talaga. Saya ko po dahil sa tulong po ninyo, nakamit po natin yan. Sa mga bago po sa aking channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Pakirim na rin po ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga bagong video na inilalabas ko. Then, pakita rin po ang like button, ang share button, at kung meron po kayong questions and any suggestion, comment down below lang po at sasagutin ko ang mga yan. So, tara na po sa video. Thank you! Thank you for watching. Bye!